Yun, kamusta mga boss? Panibagong araw na naman. Siyempre, panibagong na naman tayong lalaroin, no? So, for today's game natin mga boss, maglalaro tayo ngayon ng Riptide GP Renegade. So, isa tong racing game mga boss, no? Tapos, ang malapit pa dito is offline natin tong malalaro. Offline game mga boss. At ang file size na ito is nasa 80 MB lang, no? Napakaliit lang na file size para sa napakagandang game. So ito yung pinaka-interface ng ating game mga boss. Pag natin yung start. So dito meron tayong career. So may challenge, may quick race. Online, meron din pala online, no? Settings, okay. So dito tayo sa career mga boss. Tingnan natin yung career. So i-unlock natin to. Kailangan muna natin natapos yung kumbaga level 1 ganyan. So laruin natin. Mag-upgrade pa ba tayo? Top speed na. Kailangan yung handling ang malupit. Tikin lang ka. Stat max. Ako max na. So start na natin. Napakalupit ng sakyan natin dito. Alright. Oh. Alright. Nakatilt pala ang ating control dito. Continue. You need to turn it okay. Three, two. Uy, ang ganda ng graphics niya. Alright. Uy, sayang. May mga ulan-ulan pa sa screen ko. Alright. Tubig-tubig pala. Screen. So, ang control na ito mga boss by tilt. Ano to? Alon-alon. Alright. Araw pala yan kung saan pupunta yung ano. Ano akala nyo mabilis na kayo? Boom. Uy, shit. Ang ganda ng handling ko, putik. Boom! Pangilan tayo? Pang-anim, alright. Pangalawa sa kulelat to. Pangatlo pala. Eto, lilipad tayo. Paano kayo mag-tricks na yun? Wow! Uy! Butang na taas nun ah. May preno pala to ah. Dapat tayo nakukuha ang turbo. Boom! Di ba? Talo tayo, putik. Ito yun,
Pangilan? Pangatlo? Naging pangatlo pala tayo doon. Not now. Tayo sa stage 2. May upgrade pa ba yan? Pro Max na. Switch Rider. Okay na. Alright. Ngayon, magiging first na tayo, putik. Hayaang maunahan tayo na ito. Ano kaya yung ikot-ikot na ito? Uy, masyado ano. Oy, putik. Boom. Panis. Lipad eh. Ang galing kong driver. Brom. Nakakahilo, putik. Brom, my god, nakakahilo. Relax. Relax lang, kaya natin abulin yan, ha? Eto na, yung pangilan tayo, pangatlo. Eto na, second na tayo mga boss. Boom. Ganun ang tilamsik ng tubig, first na tayo. Kuha ko na ngayon. Kuha ko ng control niya. Wala naman sino makakahabol pa sa atin. Boom. Boom. Layo na nila. Wala makakahabol sa atin. Uy, goto. Goro naman nun. Subangga tayo, putik. Kamaunahan tayo ng ano. Yung mga nakaharang ang putik. Ay! Panis. So, first tayo. Konti lang ang agwat ng puto. Na rin tayo. So, hanggang dito na lang ating game mga boss. Pinakita ko lang sa inyo yung konting gameplay ng ating laro ngayon. So, sana nagustuhan yung ating game. Hanggang sa muli mga boss. Alright.